Samantala, full Public Policy Disclosure Board ng Sangguniang Kabataan mandatoryo na sa bayan ng Lingayen. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Inaprubahan ng Sangguniang Bayan ng Lingayen ang ordinansa na nagtatakda ng paglikha ng Full Public Policy Disclosure Board sa lahat ng Sangguniang Kabataan sa 32 barangay upang palakasin ang transparency at access sa impormasyon ng publiko. Sa ikatulad pinal na pagbasa ng ordinansa, inaatasan ng bawat barangay na magtatag ng disclosure board na maglalaman ng mga pangunahing dokumento ng SK, kabilang ang mga programa, proyekto, aktibidad, pondo, budget, resolusyon at ordinansa. Layunin ng hakbang na mapalawak ang akses ng mga kabataan at residente sa impormasyong may kinalaman sa paggamit ng pondo at pagpapatupad ng mga programa ng SK sa kanilang mga komunidad. Sa pamamagitan ng disclosure board, maaring masubaybayan ng publiko ang mga proyekto at gastusin ng SK, gayon din ang pagpapatupad ng mga patakaran at programang nakalaan para sa sektor ng kabataan. Ang ordinansa ay inaasahang magsisilbing mekanismo para mapalaganap ang transparency at pananagutan sa pamamahala ng SK sa buong bayan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.